Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Karon guys, maniud to ta guys, mga unta, kauban ako mga lansangan boys Lansangan boys ano? ng Barangay Bugtong. At saka si Bayot, si Jam, guwapa kayo. Hi! Siya si Miss Julia Barita. Hindi si Ann, ang patuan. Nangaon mi og sardinas at saka century tuna. Dahil sardinas, yun o. Lamit kayo, mga unta mga bayot, mga abroad, no, pak. Century tuna, At saka ano yun? Unipack. Unipack. Yeah, sponsor, Unipack. Unipack. Yan, mga unta din nyo, kasama si Lawrence, si Bibo, si Sam. Karon, mga unta karon. Dirita. Diha. Yung vlog. Sila kung ba sa bayot. Mga unta guys. Ang sarap guys, ang sarap dito sa Bicol guys. Sarap ng mga lalaki. Sarap. So guys, ang sarap nito guys. Tapos parte lang na yung 1.5. Pakapaka. Yeah. Galing pa ako sa ano guys. Sa malayong Huwag dapit. niya, matanaw na ka dito sa Cagayan. Hindi ka na kanila. Ikaw nag-edit anak? Dito na pasok ko na na-edit bayot kaya walang editor. Go na. Real talk yun. Live, no? Halang! Ano ka nyo? Lagwapa kang bayot. Ang sarap! Dahil kasi yung platito yung kanon. Kain ta! Ngayon rin na. Parang halad mo day. Halad na yung pagkaon. Ginam. Ay, Sinjari tuna o kuan, sardinas. May baligya. Bibo lang yung mga on. Buang. No? Ito ang mga boys ko. Mga chupapi mo niyan, yun ni Mga tita. chapati, mga friends, malabata lansangan. Pagkatapos namin kumain, sila na po yung kakainin namin. Tuyo nita? Oh, toyo. Ang ulam nyo dito, dapat may isa din. Ayun na, kumain. Silaw mo. Sarap! Halad sa patay. Subscribe nyo guys, subscribe. Don't forget to subscribe me, guys. Yeah. Hello, mga bayot, mga bisaya diha. Na si bayot, lagi kami sa Cagayan de Oro, magkong abot. Oo. Abot, Mga- ngita ko kandre, bagong utin. Mga Dahil kuhan pa lang siya, mga... Sabi na, ba't sa unya eh? No? Ay, buwan. release pa ako dito guys. Buwan na iyang paborito, buwan. Guys, ang sarap guys. Thank you so thank you, much. Tona. Uy, kuha pa kayo dito mga baby boy. Bili kayo 1.5 doon, Parot. Ako din, Be. Pabili ako, Be. Yun, Namat ah. 1.5 na kuhan. Soft drinks. Ako din po. Orange na lang. Ito man, orange. Ayo, uy, kuhan lang. Sprite? Sprite lang. Right. Na 1.5. Ah. Tapos, Marlboro Blast sa akin, Be. tapos, Thank you so Tapos na much, kayo kumain? guys. yun o. Parang, hindi ko manta, tigmungaya. Tigmi diretso, kung nasa pulo. Nakadiri niya ako. Mag-hype kayo dito, Dami kayo bayot. Blue. Marlboro Blue at ano, Hindi mo Mac. ka ng tubig, Saya. yung bilig soft drinks. Ayun din. Ay pa, mag-live ka ta. Hindi, niya. I-confirm po ko, oy. Gi-add ta ka, day. Huwag ko kabantay sa mong FB. Gi-add yun ta ka. Bagayra, napos ka gayan. Huwag ko kabantay. Hindi ka makitaan, basta lang kang notification. Guys, ang sarap talaga dito guys.
Ato-ato lang nga kaon guys. Manambok na sa bayot diri kadugayan. Di na ko gwapa. Guwapa gyapon. Unya, Ay, guys. dili ko guwapa kay tambok ko. Unya kay mga Heart onmig of mga boy. onmig lechon unya guys. Birthday mo niya. Mag-vlog ko niya sa birthday. Birthday sa among madam, magkumion niya. Talamig sabot na nakuan ta. Tuyo. Dili ko eh. Ora. Laban na uwil og tuyo, masarap din guys. Guwapa kayong bayot. Ben, may awa pa rin ba? Katabat na ko pa siya to. Asa. Akong bata. Hindi nga dali ba na may cook sa taas? Pag motor. Ang Chismis sa mi guys. Beto ni mo? dili eh. Bet na ko. Ako sa pasado dito ko takbo na ko. Hindi ako dito. Ay, sorry. Kung makingko, makagkabs ko, ganun. Gusto ko nabibibibi lang bitaw. Inatok kong uyab ka man. Sa taas. Ganun? Taas. Masarap siya lagyan ng ano guys, tuyo. Ang tuloy na ito yung dami. Ako dito. Thank you talaga Tas pagkakain sa amin dito. Nakasama sa mga bata ng sangan. Ang sarap pala dito no, pag dito ka kang Mel's vlog kasi bubusog ka talaga. Mamaya kakain pa daw kami ng lechon, bibili siya ng lechon. Chares! May ano kasi mamaya, may birthday. Hindi nasali yung mama ko guys kasi ano, tulog pa. Magmukbang gamit doon na talya. Ganun? Kasi talya ta. Yung mama. Ah, talya din na siya dali. Marimar ako nila. Ulam pa rin sa Sam. Yung ulam pa. Ano sa na ah? Ha? Ulam pa. Busog na ako guys, my god, so yummy. I love chicken nuggets. Ay, mali ang bangko na yan na. Hindi yan. Guys, ang sarap talaga guys. Hayaan mo na, pareho lang naman. Add nyo ako sa Facebook guys, Jumpin yon. At isa kong Facebook, Erica Camina. Laban. Ang anpatuan ng Cagayan de Oro City! Ako guys, follow mo ako sa TikTok ko, Big Daddy. Lumulat si Arigato. Ganun, Big Daddy yung ano mo? Feel ko madami kang subscriber, ano dyan, follower. Ano pa lang, 2,000 plus. Ay! Ngaon! Ngaon tanin nyo, malakong kaon, lamig kaayo ba yun? Yeah, ako din. Naubos namin guys, tignan nyo. 2 century at Murot. 2 Yabong. tinapa. Ay, bilachar. Sardinas. Yeah, Pagkaon ng mga kuan. yeah, sarap. Ganito talaga pag nasa Ayun. probinsya guys, walang arte-arte. Correct. Bye-bye! Susunod namin vlog guys sa lechon naman mamaya. Oo, abangan nyo mamaya guys, pag-vlogs kami ng party, maapin mo yung party. Yeah, my birthday kasi. Mga maglitsyon dito, lami ang mga pagkaon niya. Yeah. No, sino kayo so? Hurot, oh. Yan. Don't forget to subscribe me guys. Thank you so much. At may coke pa guys! Ah, may pahabol pa Meron dahil, na. may pahabol. Meron pa. Oh, yan, pahabol. Ito, Sprite. guys. May Spice Sprite, senior. Yeah, salamat! Happy birthday! Yan, Sprite. Birthday sa nagkaraon. Abrina. Ito lang yung baso namin guys kasi wala kaming baso. So guys, don't forget Don't forget, Colgate. Inanan tayo, kita ko yung ka-over you. Oo nga. Don't forget to like, subscribe, and comment! And down below, ano yung hindi kami. Don't Don't forget to subscribe me and post the notification bell button. Vlogger na hindi ay kami. Kasi practice lang good guys. Oo. Hindi kami mga totally na vlogger guys. Nagpa-practice pa kami bilang vlogger ng mga buto. Ang sarap Charot. na guys. So, bye-bye guys! Bye-bye guys. See Thank you so next much. vlog. Bye. God bless you all. Bye. Tapos na ito, 10. Uy. Hapit na. Magbayad na pero bye. Papamugin pa ako 10. So guys, Bye. God bless. Mwah. bye-bye Hello. guys.
Sino nagbabay, ali, wala pa di ay. Ayun na. Bye-bye! Ay, ganun talaga.